Yan guys yung bagong coffee maker na lako. Ayan. Cooking na naman siya ng coffee. Good morning. Welcome to my another vlog. I'm Mary Jane Lin and this is my love ko, Shaolin. And today, pupunta kami ng Taipei. Ando na yung baby ko na si Xiao Xiao sa aking biyenan. So, samahan niyo ako for today sa another gala-gala. So guys, dito na kami ngayon sa Taipei. Malayo-layo pa yung lalakarin. Siguro mga 3 minutes bago makarating sa house ng aking biyenan. So ayan guys, tatawid kami dito. Then, going away na yung so now guys, lalakad na kami papunta yung MRT station. Kasama ko namin yung aking Shaolin.我的毛巾要放哪？哇，我真的。好呀妈的，走没动就累。还没有累，自己说的还是很舒服。累，走很累。脚步比较慢，我们是不是试着调整？我刚刚不是弄给你看了，你还不知道？哦，小灯不是。别笑。你看，会掉，我看那什么，为什么这样 ，Batman？ 说你画什么啦？画这样，你画这样，你我就还没画完，没唱呢。你跟我画怎样？烂了。你很烂了。So, ito guys, tapos na po kami sa paypayan. Uwi na kami guys. Nakakapagod ang maghapong magpaypay guys. 哎，没看觉得往这边走。这里是什么了 ，baby？ 不是在热吧？应该。这里还有一丁一丁吗？妈咪是做了。啊？一丁一丁那边？我不知道。不知道。妈咪啊 ，baby。22。不要都没帮我指。
再说，这边过去再过去再过去有中嗯，那么远。对啊。真的，our baby is 小姐了，你看。哦，小姐了，baby。那个时候比东比。哎，那个大姐姐，你没有 say bye bye 哦？有啊。他一个人住家，他去哪里？去给阿妈那边吗？他上班。上班？他来上班？他没有上班吧？应该他休息了嘛。来东哦。等下闪金双麒麟生鱼片，你看有没有？我说嘛，就有吃的，有没有？哦，你看看，你看看，多聪明啊！这是 Coco 好远的样子。哦，拍到了。就在那边，好热闹，让我知道，太多朋友了，太厉害了。Kami ngayon sa MRT station, naghahanap kami ng food. Kasi gutom na kami. Galing kami sa maghapong PAI. Ayan. Andiyan yung dalawa sa likod. Ayan guys. PAI nila, amito-amito guys. Ang mga kinakain doon is as in na pure vegetable. Walang halo na karne. Talagang as in vegetable siya guys. Pero masarap naman siya kasi talagang parang feeling ko hindi ako nabubusog. Kaya eto pagkalabas namin, sabi ko kailangan ko maghanap tayo ng makakainan tayo. Talagang gutom na gutom ako guys. So ayan guys, maghanap kami ng makakainan kasi ito ang bagsak namin guys. Flight ang lao. Ito lang yung nakita namin na kainan dito. Gusto ko sana min eh. Kaso wala eh. Gutom na ako. Kaya dito kami ngayon sa May Tangaw. Ayan. Mo-order na sila guys. No, sige. Diba guys? Ayan. Ganyan lang dito na lang. 是啊，那你还要用这个怎么弄啊？这个，还有哎，哦，这里，Ayan guys. 怎么样？ So, ayan guys, order na kami. Pagkain dito sa May Tangaw. Ah, 为什么不要动？啊，有。may English siya guys. Ito. 没有啊，他用那个，我们没有要用。为什么？没有要用。为什么不要用？不要用啊。没关系啊。啊。Nanigay kang tao kami may upuan kasi walang bakanting upuan. Kaya gutom na kami. Kaya dito na lang kami. So, ayan guys, that's it. Ito yung favorite ko sa Mako. Number 2. Ayan. Ayan yung mga pagkain namin guys. Ayan sila ako kumakain ng chicken. Then, chow-chow is french fries and nakulit. Ayan, pagpunta naman ng bata kasi ayaw niya guys ng camera. Then later, ayan guys, wala na siyang store. Kasi dumarami na masyado yung basko dito. Kaya siguro pinagbabawal na nila ang store. Ayan guys, 6 o'clock na at
Ito, naglalakad kami papunta sa house ng aking biyanan. So, ayan guys. So, ayan guys. Ay, sorry. Ayan. Mami! Samo! Oh my God. Oh no! Ayan, nandito kami sa Boston guys. Ito yung sale ngayon guys.柠檬冬瓜也正常扫描。 怎么啦？ 58。 Oh. So now is... 要没热价的才可以用。 Ah, tiga water. 哦，你用我啥个？Ah, ha. 你無雙重優惠啊，無安尼10塊。 Ah, nagkakola na ikaw na. So, ayan guys, yung哎，我前两天在看到这里。 dito sa... Ito yung Mongo beans. Ay, hindi. Ah, munggo. Oh, tama, munggo. Kung sa munggo, yung ginugulay natin guys. Ito yun guys. Munggo beans. Shake. So, ayan guys. Busy na naman tayo sa kusina. Nag-request si Xiao Xiao na ipagluto ko na siya ng spaghetti. So, ayan. Luto-luto na naman. Nakulo ako itong fork. Gagamitin ko sa spaghetti. Wow, this is my spaghetti sauce. I want to taste the sauce. Yummy, yummy. This is my yummy spaghetti, guys. Ayan, nilagyan ko na siya ng Parmesan cheese. Ready to eat na. So this is my spaghetti with ice cream. So yummy, yummy. But baby, naga-flavor ice cream, 你不喜欢对不对？讨厌， You like? 不喜欢， 哈？你不喜欢？这我不要。没关系 this ice cream is mommy. Naiga nita. So, oh, 等一下我打电话打你。耳机快回来了。记得。啊，等你帮我丢老鼠 baby 哦。好了。哇 ，very good， 好吃吗？妈咪，意大利面好吃。那么hot。什么不够？妈咪那个 cooking 哎，意大利面什么不够？说点点。没有啊，哈哈。吃不出来。因为你看那个 YouTube 哦，啊，very 好吃吗？妈咪 cooking 意大利面。Oh no! Okay ma? You like? Parami yung luto kong spaghetti guys. Inalo ko na lahat yung sauce. Siguro dadaling ko to sa company namin. Papakain ko sa aking mga ka-workmate. So, ayan ang aking spaghetti.